Good day po. Sa video natin ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung actual na outdoor use nitong setup natin na dalawang iMix XRX 808 at saka isang Kevlar KRX 618 na active subwoofer. Pares po silang active subwoofer at ginamitan ko lang po siya ngayon ng mixer ng Joson. At kung gusto nyo pong bilhin itong mga speakers na ito, ay ilalagay ko po yung Lazada at Shopee affiliate links natin sa ibaba para legit po yung mga mapagbilihan ninyo ng mga speakers. Puro mga videos na po, yung mga clips ng mga recording ko po nung Christmas party namin ang ipapakita ko po sa inyo. At sadly lang, hindi ko po nakunan ng nakasetup sa harap yung ating speakers, sa likod lang yung kita kasi nagiging against the light na po siya sa ating mga par LED. So panoorin nyo po sila at again kung gusto nyo pong bilhin ay tignan nyo lang po yung mga links sa ating description. Hindi nga anak, pangwalan nyo lang, abang ating po'y Santa Claus. Lala. Oh, ding anak. Halo. Ding anak, pangwalan nyo lang. Dali, pila ka. Kaya rin, pa-picture kayo na eh. Hindi kayo nga. Ini Santa Claus eh? Rostin. Kaya rin, pa-picture kayo mo. Magsiping ko ka Santa Claus, picturean ka kayo.